Nakisadya sila kapuso actor Tom Rodriguez o kapuso sparkle artist Paul Salas sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City. Ato silang pagbisita, gipaambit nila ang ilang pagkahingangha sa Chabacano nga lengguwahe sa mga Zamboangenyo. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Kilig overload ang Kapuso fans atol sa Kapuso Mall Show nga gipaygayon sa KCC Mall de Zamboanga sa Zamboanga City. Unsaon kay dream come true diyang nakita na nila sa personal sila Kapuso actor Tom Rodriguez, lakip ang cast sa Shining Inheritance kasi sparkle artist Paul Salas. Ilabihan ang kahugyaw sa fans diyang ni-perform na si Paul. Apan mas nahimong intense ang kilig sa pagharana ni Tom sa Kapuso fans. Ang guwapo! Ako din! Ano po, masaya. Sana bumalik siya dito ulit. Ilabihan sab ang pasalamat sa duwa sa init nga pagdawat kanila sa mga Zamboangenyo. Siyempre, ang unang purpose ko lang naman ay mapasaya. Kami ni Kuya Tom, mapasaya ang mga taga-Zamboanga. So, Grabe, nakakataba ng puso. Heatwave din. Heatwave ang pagmamahal ng mga Zamboangenyo sa atin. Atol sa ilang pagbisita, gipaambit sab nila Tom ug Paul ang ilang pagkahinganga sa lengguwahe nga Chabacano sa mga taga Zamboanga City. Ilabi na si Paul nga unang higayon pa lang nakabisita sa syudad. mga salita nila. Kasi parang kakaiba. Kakaiba siya. Hindi siya yung basta Bisaya o Ilonggo. Kasi Ilonggo po ako. So siguro kapag nagsalita sila, may onting accent sila na parang medyo Kastila. Samtang si Tom, kinsa ikaduha na nga nakabisita sa Zamboanga City, nalingaw sa Mala Spanish nga lengguwahe. Pastiche siya ng Spanish tsaka ng medyo parang familiar siya sa akin. Medyo parang Bisaya, Waray, Ilonggo na parang halo-halo din. Ang sarap pakinggan. Kanina yung greeting, ustedes, ano yun? Bienvenidos. Buot daw niyang ma-explore pa ang syudad, ilabi pa nga doon na siya'y dugong Zamboangenyo. Nakapunta na ako dito sa Zamboanga before, pero my great-grandfather was from here. Kaya I would like to explore those roots. Kasi yung alam kong roots ko yung sa Samar lang, pero hindi ko pa na-explore yung sa Zamboanga na sites. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.